morning mga kabayan. So ngayon umaga dito, bali si Axel ginising ko na dahil patuli namin si Axel ngayon mga kabayan. Kuha na kasi siya 8 years old. So ako dati parang ganun din, 8 years old din ako natuli dati. Kasi pagbalik namin sa Greenland, di namin alam kung kailan kami makauwi dito. Sa Greenland kasi mga kabayan, parang wala naman akong nabalitaan may tuli doon. Parang hindi naman nagpapatuli yung mga taga Greenland. Kasi sabi na, hindi na sila nagpapatuli. Yung iba tinatanong ko. Kaya si Axel, ipatuli namin ngayon. Pero nandun pa siya sa CR kasi sabi ko, ikuan mo, ibabad mo yung kuan mo para lalambot siya, linisin mo. Sabi ko sa kanya kasi, sabi ko sa kanya, doon na lang tayo patuli kay uncle. Kasi yung uncle ko dati, siya lang yung nagtuli sa kapatid ko. Siya din nagtuli sa sarili niya, yung uncle ko. At sabi ko doon tayo patuli. Sabi niya wag kasi walang anesthesia doon, walang injection, diretso yung palpag. Sa amin dati kasi doktor ako dati, pero yung kapatid ko palpag, yung ngunguya ka ng bayabas. Pag nguya mo mga kabayan, siyempre may katas yun. Pag natuli ka na, pag napalpag na, sa amin palpag o pukpok, iluwa mo doon sa tinuli. So yung kapatid ko, nalunok niya yung kuan, yung bayabas kasi na himatay sa sobrang sakit. So grabe dati yung mga tuli dati, yung wala pang doktor. Ako sa doktor kasi na timingan ko dito, na schedule ako. Pero yung kapatid ko dahil hindi siya na schedule, walang schedule dito, yan tinuli na lang ng uncle ko. So ngayon magbibihis tayo, maliligo muna tayo kasi pupunta pa tayo dun sa may hospital. Sana open ngayon, hindi sarado. So ngayon papunta na kami mga kabayan sa hospital kung saan magpatuli si Axel. Sabi ko nga sa kanya, magpatuli na lang siya dun sa uncle ko, yung pukpok ba, palpag, ayaw niya. Takot siya. Kaya sabi ko, dito ka na lang sa doktor kasi walang sakit. Binibiro ko siya para hindi siya matakot ba. Saan tayo magpatuli? Sa sapa? Suba? Doon kay uncle, ayaw mo? Saan tayo? Wala man doktor, tahiin lang man yun. Wala man sakit yun. Ha? Ready ka na magpatuli? Akala ko matapang ka. Mas maganda nung kay uncle kasi kuhan. Doon ka sa unahan. Doon ka kay mama mo, ako dito. Yan. Si Axel ready na daw magpatuli. Kaya mo? Kaya mo? Ha? Wala man yun, parang kuha naman yun, parang langgam naman sakit nun. Ito yung panahon natin, mag-alas 8 na po dito ng umaga. Kaya tirik na tirik yung araw dito. Masakit na ito mamaya. Ha? Dito nagtatrabaho sila dito kasi paggawa ng bahay yung kapatid ko dito sa harap. Kasi sa likod yan. So ito lang yung service natin mga kabayan. Ayos na to, multi-cup. At least mayroon tayong sakyan. Ayan, mas maganda na nga ito. Dati nga jeep, nagko-commute lang kami. Bayad pa kami sa pamasahe. Sige. Ayan. So dito tayo, marami pa dito pwede makasakay oh. Huwag lang doon sa mga kuan, yung punta ka ng Davao, Jensan. May limit lang dito sa likod. Ayan. Ngayon, solong-solo natin ito. Punta kami ng Midsayap. Siguro yung biyahe na sa 2 oras. 2 oras ata o mga 2 oras or 1 oras, depende po sa takbo. Pero mabilis naman ito, multi-cab, diretso. So nandito, dumaan muna kami sa bahay ng mama ko kasi nga isama namin siya doon sa may kuan Midsayap. Yung pinapunta namin Midsayap kasi ito 2 oras siguro yung biyahe. Kasi yung cellphone niya kasi sa Jensan nung lindol nawala. So wala siyang cellphone, wala siyang magamit. Bilhan na lang namin siya doon, yung mumurahin lang basta may kontak. Kasi yung kuan mga kami mahirap pag walang kontak. Minsan kasi messenger na ngayon tapos yung tawag. Kaya bilan na namin siya ng cellphone. Hindi niya na kasi nakita doon sa may hotel. Siguro nabagsak ka na yun or na kuan kasi yung paglabas namin sa hotel hindi na namin makontak. So ibig sabihin baka nabagsakan. Kasi sino naman kukuha ng cellphone na yun kasi lahat ng tao nagsilabasan na. Ayun mga kabayan. So ngayon biyahe na kami pupunta sa Midsayap. Dito lang kami sa likod ni Mrs. Kasi sa loob, mama ko at saka yung anak ko na lalaki. Hindi kasi pwede yung anak ko na lalaki dito kasi kuhan yun. Tatalon-talon yun dito. Kaya dito mas maganda o mahangin. So ito na yung pinakamagandang service ko mga kabayan. Ito multi-cab. Alam mo marami makasakay dito. Basta dito lang sa may probinsya, wag lang sa city. Kasi pag sa city may limit na. Dapat kuhan lang dito, parang 4 lang sa likod. Mas maganda pa ito sa kotse kasi pwede mo itong kargahan ng mga mais. Yung mga gamit sa construction.
sasakyan. Pag ipagkaloob ng Diyos. So ito, okay na ito. Dito lang kami sa likod. Oh. Biyahe namin mga 2 oras siguro. Oh? Nindot dito mo ito, tirin-tirin. Tawag na mo naman sa train. Mayroon kami pasahero. Yeah, pasahero. Pinasakay lang namin. Dito kasi sa probinsya namin, pag may madadaanan ka mga bayan, pag sumakay, pinapasakay namin. Kasi hindi naman pamasahero itong service namin. Wala lang to, personal lang. Wala na kasing van din, wala na sila masakyan. Mahirap dito kasi pag wala kang service tapos may puntahan ka. Pag motor, delikado din kasi motor. Dito na kami sa Midsayap mga kabayan, no? Yung mga magdadalawang oras yung biyahe namin. Medyo mainit-init na dito sa likod kasi yung init kasi papunta na dito. Followers, may kumaway followers. Ayan. So medyo masakit yung init dito kasi nandito na kami sa parang city na ito eh. Marami ng tao dito, marami sasakyan. Sakit yung puwet ko pero okay lang, sanay naman kasi kami sa biyahe na ganito. Dito kami sa cellphone-an kasi bibilan ko si mama ng cellphone kasi yung cellphone niya na iwan dun sa Jensen. Yung sa Lindol. Bilhan namin siya ng kuan, mumurahin na daw gusto niya eh. Kasi mahiyak man kasi. Mahiya ka man. Bisan ano lang, pili dira. Pila to 12 to gay na? Yes po. Ang kani manggod siya ma'am, ang kagandahan manggod niya. Ayaw niya na yung 50 12,000. megapixel Sony IMX 882 main camera po. 128 gid na. 256 ma'am. 256 24 ang damo. RAM, plus 256 room. Ayaw ni mamang daw ng mahal. Ito yung Eh gusto mo, hindi mo gusto mo, di taklon tayo. Mahiyak ko sa init. Hindi na kami bumili ng cellphone kasi may cellphone kasi ako na yung galing sa Greenland na luma, yung sa company namin. May cellphone sa company namin na tinapon na kinuha ko ba. Tapos dinala ko dito, pinareset ko. Ang problema lang pala kuan, na POK lang yung SIM. Dyan to? Tara na. Oo. Tara. Ang init, init dito sa kuan. Mitsayak. Yung cellphone dinala ko dito, makabali 10 cellphone yon. Nandun sa Greenland yung 7, 3 yung dinala ko dito. Tapos ang problema lang sa cellphone, POK lang pala yung SIM. Tapos pinabuksan namin dun sa kuan. Mabuti anis yung isang kuan ng technician. Kasi yung unang technician 3.5 na yung hingi niya. Kasi i-reset lang daw. Yun pala, POK lang pala yung problema. Wala kasi ako alam sa mga cellphone na yan. May password kasi nakalagay tapos pindot-pindot na POK. So hindi na kami bibili ng cellphone ng mama ko. Bale, bigyan ko na lang siya ng cash. Kung ibili niya yung cellphone, ialawan siya na lang. Tapos yung cellphone na gamit niya ngayon, yun yung second hand na galing sa Greenland. Antay na lang kami sa schedule ni Axel kasi yung magtuli sa kanya, papunta na. Ano, kaya yung kuan? Kaya. Kaya? Yes. Kasi sabi ko sa kanya, dito mayroong injeksyonan ka. May Tapos Ari na yung guntingin pagkaw. yung kuan mo, yung balat. Sabi ko sa kanya kung gusto mo, doon na lang sa kay uncle. Oh. Kasi yung uncle ko walang injection yon, pero walang kuan, walang anesthesia. Oh. Masakit yun. ito na yung palda niya, oh. Ito palda niya oh. Yan. Ano? Ayaw niya man doon sa kay Bawal uncle man ko. yan. Maganon Kasi yung ka uncle ko naman mga yan, kabayan, yun nagtuli sa papa ko, sa kapatid ko, yun yung nagtuli doon. Pero ako sa kuan ko dati, doktor talaga ako dati, injection, tapos gunting. Yun ako kasi ayaw ko doon sa uncle ko kasi walang injection ba, wala siyang yung pangpamanhid, anesthesia, kaya masakit yun. Paluin ka 3 beses kung matigas-tigas yung balat mo. Sakit ito. Ito si Axel, dati nahiwa itong, dito niya, mas malaki pa yung tahi. Hawakin kayong kamay niyo dirty. Sobra pa to sa tuli, nahiwa niya dito, tinahi ito eh. Hindi ko lang kung may nito, parang, Pero sakit. Hindi ito masakit. pero masakit lang yung ano, yung tahi. Kasi doon sa Greenland mga kabayan, walang tuli-tuli doon. Kasi kuha niya siya, under ng Europe. So yung mga tao doon, putyong. So, ganyan yung tradisyon nila eh. Pero dito sa atin, tuli talaga dito. Ayan, ready na si Axel tuliin mga kabayan. Yun, tapos na yung paghihirap bilang lalaki. Yung magpatuli ka para lang sa masawa mo, tapos iwan ka pa ng Grabe. girlfriend mo. Grabe ka. Grabe kayo ha. Ayun mga kabayan, so yan, pauwi na kami ng bahay. So, bali, bumili kami ng kuwan, pasalubong sa mga bata. Laruan. Hello! Tulog to. Followers. Sana all. Kahit ang pagdapay. Bumili kami ng tinapay dito. Ano yung Spanish bread ba to? Atong pie, yung
Dito ko dati. Ha? Ah, sunod, sunod. Sticker daw. Ayun, nandito na kami sa bahay mga kabayan. Axel, sakit pa? Axel, sakit pa? Ah, yan. Ito si Amaya, oh. Hello! How are you? Ayun, mga kabayan. So may dala na lang ka yung mama ko. Galing ito sa bahay namin kasi may punuan kami doon. Ito po siya, oh. Matamis ito. Sakto lang yung pagkaluto niya, bago pa siya, oh. Yan. So, prutas na naman. Libre lang ito, mga kabayan. Galing doon sa punuan mismo. Dito sa probinsya, mga kabayan, marami ka talagang pwedeng kainin dito. Ito po. Yan po siya. Yan. Ang tamis. Sarap nito gawing candy. Ito yung ginagawa namin candy dati kasi hindi din kami makabili ng kahit candy lang dati. So, lutuin mo lang ito, mga kabayan. Ang halo mo sa kuan, yung mga palaman, peanut butter, parang peanut butter ka sa ba? Kuan, jam ba yung tawag dyan? Yung kuan nito, liso nito, buto. Nilalaga din namin. Paano ba ito? Buwan dalong. Isuga mo? Bitaw na daw, kaya kauno na karon. Manaog din siya. Ito, pwede yung tanong ko, no? Lungagon ba? Kaya nga ni ma? Mani, oh, lami na. Kao na bagay na nagluag ka mo gali man eh. Lungagon. Baka tayo mani din. Kaya. Ako nagluag ka gibulad yung Ito, nagluto tayo dito ng mani. So, bagong salang ko pa to. So, medyo marami-rami ito. Yan, kasi marami kami dito. So, mamaya lagyan natin ng asin pag malapit na maluto para may lasa. Yan. Ha? Flowers. Flowers? Oh, pick. Nandito si Amaya at saka si Andre. Binabantayan ko kasi tumatakbo. Ayan, may pulis. Na, pulis. Tago, Andre. Pulis. Oh, come here. Dili lang, dili lang. Dili lang. Ako na manok, oh, chicken, oh. Yung manok namin, oh. Katayin namin ito mamaya. Ito yung ulamin siguro namin. Kasi wala na kaming ulam ngayon. Hold, chicken. Ito dalawa, sila lang magkalaro dito. Hold lang, i-hold nyo. I-hold lang, i-hold. Gusto mo ma-hold, chicken? Away, chicken, away, away. Away, ah. Oh, sige, away na, away na. Sige, away mo, chicken. Oh, hold mo, Andre. Kuha, Andre, guniti, guniti. Manok. Ano man? Ha? Adlok ka? Adlok siya. Where's Maya? Labayon ko na sila. Diba yun, magchinilas? Kaluoy, eh. Proceed. Ang gawain itong dalawa, oh. Pinaglalaroan nila yung manok. Kakatayin ko na, ihawon na ako na, Andre, ha? Sudano na nato na? O, sige, Amaya. Maya. Sudano na nato ang kwan? I will kill chicken, ha? Amaya. Amaya. I will kill chicken? Yes. Yes daw. Ako na labayon. Labayon mo, no. Kawawa. Kawawa ang chicken. O, sudano na nato ng chicken. O, siya, Maya, oh. Ang daming bato kinuha niya, oh, maliliit. Kasi, pinaglalaroan nila yung manok. Hala! Naigo! Buksan natin tong buko, mga kabayan. Kasi magbuko salad kami. Pero yung sabaw, inumin lang daw nilang sabaw. Hindi kasi namin hinahalo yung sabaw. Buksan natin. Uy. Ito. Sakto yung buto, ha? Buto. Dali. Ang baso mo. Dito, ilagay mo lang. Ano ba? Dalawang baso ba ito?
Tamis! Tamis? Parang ano? Buksan natin. Sakto buko. Ito medyo may laman siya. Hop. Presko. Yan. Raspador, wait lang. Mga batabang kami, raspas sa ilalim. Kabalas, ano ba tayo? Asa ibutang kang raspa? Ito, kay para mabuko na natin. Buko salad. Sakto-sakto lang to. Lagi siya. Tapos pagkatapos, yung palito, ipahulog sa mga buho. Ayan. Be. Malagyan dito. Sakto siya. Dapat ako tryinin mo. Wala, gusto ko na. Kuha ka kutsara. Kutsarahin yun, no? Try ko lang. Patulungin mo yan siya para may magagawa siya. Oh. Igahan mo lang ha, huwag mo idiin. Dito ka. Iganon-ganon mo lang. Iganon-ganon. Wag ka magduol dito kayo. Dito lang. Dito lang. Hindi kasi atras cham kay maigo ka cham. Tama na. Pwede na. Wow. Kutsara na kayo ko kay kutsara yung kuwan. Ubusin natin. Sayang. Mga kabayan, so ngayon natapos na namin yung buko. Nakuha na namin lahat. Brown out dito ngayon. Mabuti nga dito sa amin. Meron kaming solar dito. Kaya pang mag-brown out, okay lang. Meron kaming ilaw. Tinulungan ako ng pinsan ng misis ko. Ang pinsan pamangkin. Ayan. So may sabaw pa dun. Oh. Kunin natin mamaya. Ito lahat. Marami pala ito. Pasok natin ito sa pan kasi timplahan nila. Buksan mo. Wow. Ang dami pala nito. Oh, ha? Oh, ikaw naman. Masipag yan. Masaga. Huwag kang kabuko? Kaya kang kabuko? Oo. Ibo, saluan pa manana. Yan. So ito na lahat, oh. Fresh buko from the farm. Kaya dito sa amin maraming mga tanim. Ito, mayroon pang dito kung santol, oh. Yung bangkok. Guaba, oh. Bangkok. Tamis yan. Bangkok ba? Itong tamis ba? Wala kasukal. Santol lang ano? Santol, Bangkok. Nakaluto na yung misis ko ng pansit. Oh, sarap nito. Oh, may manok at saka pichay. Ang luto niya. So, kain tayo. Pagaway kay si Andre, nagkala. Nami ma? Si Maya nagkaon? Oo. Ay, Ginahan siya. siyempre. May drama-drama. Kain tayo mga kabayan. So, nahuli ako kain. Sabay ko si misis ni mama. Tapos, malapit na matapos din. Kasi nagkuhan pa ako ng buko. Let's eat. Mama? Ulam natin. Okay. Kuhan siya para ng bakso. Kain na kayo dyan? Pansit, oh. Sarap nito. Oh. Ito pa may na, nandun pa si Kek. Ito na naman yung ulam kasi lagi na lang kami yung gulay. Alin, mga budak, gali. Diyan gali. Gulay, isda. Ito na naman, maiba yung lasa. Diyan ako mga anak. Kaya na. Mag-ukat na mo dito. Pansit, sarap po. Yun na. Kaya. Kaya na mag-ukat sarili nyo para matuto kayo. Lami. Tama. Naglato. Ha? Wala ito yung plato. Wala ko mag-ukas. Salamat. Tara, oh. Punang-puno yung prato ko. Usog tayo. Ugos. Pansit. Tapos ito yung tubig natin ng buko. Fresh buko. Gamutin mo sa UTI, oh. Ah. Tamis. Bakit mga pata?
Ano lagi palit ato kondensada? Sabi oh. Sarap. Naanan ka kape oh. Kumagkape lagi. Salamat, Lord. Dito magkaon ba? Pwede na. Para magpalinam na mo. Ugma, ang sapat, ang sayo niyo pa? Dito ta, madal ta po siya Oo, mo ni. Tama ni. No? Ito sila kakaon? Food trip. Ano siya? Dito sila kakaon? Dito mo kami kalaon to, magkaon. Kanya-kanya lang. Ice cream oh. Grabe, buko salad oh. O kaya ang buko. Ayun, creamy na creamy oh. Ano mapatian ka niya? Ano siguro nga? Kompleto na sa Ricardo. Ano bang kulang yan? Cheese na lang. Wala pa. Ha? Cheese, tapos kuwan. Cheese. May noodles na. May tudis pa to. Ito, ano to? Gapurada din to. May tudis kayo? Tama na. Pwede na yan. Ay, tama na din. Ano to? Pwede na yan. Wala sa color. Okay na yan. Lasa na? So yan. So nilagyan na ng kondensada yung buko namin. Grabe yung gatas oh. Ang tamis na yan. Press na press yung buko natin. Grabe ka. Samantala sa Greenland, kung tao na to. Gahi kayo, gabo kayo naman to. Tigulang naman.